Tinanggap naman po ng 42 miyembro po ng San Nicolas Bakers Association sa Barangay Dalumpinas, San Nicolas, Pangasinan ng livelihood packages noong Martes, Nobyembre 25. Pinangunahan ng Department of Labor and Employment ang distribusyon kung saan umabot sa 464,630.75 centavos ang kabuang halaga ng inilaan sa nasabing proyekto. Sa tulong din ng kapulisan, natanggap ng grupo ang kumpletong kagamitan at supply para sa kanilang bakery. Noong Mayo, ilang miyembro po ng grupo ang nag-graduate mula sa programa ng TESDA ang nauna nang nakatanggap ng 250,000 pesos para sa bakery project at mapalago pa ang mga produktong tinapay sa murang halaga. Patuloy na isusulong ang mga programang makatutulong sa mga pamilya upang magkaroon ng pangkabuhayan, oportunidad na kumita at seguridad sa pinansyal. IFM News. IFM News. IFM News.